Good day. So, going to unbox today. I bought myself jacket kasi palamig na. And yung mga jacket ko is maliit na. Ewan ko kung bakit siya lumiit. So, I have got that. Oh, wow. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. I think it's peach. Peach yung kulay. And yung mga metal niya is secured, protected, and yung sa loob. Look at the inside. The inside. Ang ganda. Wow. Diba? Ganda. Hala, parang ang liit din. Bakit ang liit? Lumaki ba ako? Diba? Yan. So, diba? Color is beautiful. Right? Because I love color. And vegan daw siya. Whatever. Yan. Ganda. Love it. And I have from Super Dry yan. Zip. Look at that. And yung likod yung yung likod. Okay. Diba? Ganda ng likod niya. Oh, wow. Yan. May panangga na sa lamig. And I love it. Look at yung likod. Tanan! Diba? Ngayon, yun lamang po. Have a nice day and God bless.